Ngayon guys, pangal daw. Welcome to my Sinsinan, Dalikan, Kusina. At ito si Dante guys. Tarong nga tuno. Ngayon na ito urahin tayo mabisina ko niya orasan. Urahin tayo basta Dito lang, tirahan tayo. Mahal daw guys, mahal daw. Welcome. Nah. Bosan tayo dito eh. Tarong, ngayon turo guys. Yan guys. Dito lang kita po ito. Na. Lasang. Balik lang natin. Guys, dan. Tumalang tayo dito, sinsin na kain turo tayo. Ang pilaw. Sibu tayo dito ko guys. Naglutuanan dito karami ko lang. Maganda guys. Hindi masam. Hindi masam. Right. Ito ang sili. Limas. Limas. Naman. Ayos siya. Lasang. Thank you so much madam guys. Aros yung agboy-boy kada kasi sinsin ka vlog kay kuha tayo guys. Kapay lang matang kayo mambuma. Ag-suporta kada kasi sinsin ka vlog ay pa-upload tayo guys. Thank you so much guys for watching this video. God bless. Have a blessed day. Bye bye.